Yun ba? Sige, may isa pa eh. Daaro na lang. Almost perfect. Well, kailangan mo the left side. Ha? Tama, the left side. Ano? Mabalit ito yun eh, dry ito eh. Sulit oh.
Nice save. Nice.
Uy. Natnag ka na mo. Dito ko bangir yung. Dito rin mo latan. Dry mo eh. Nice. Best friend.
And dali. Pa left guide tan to.